What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng panibagong video at you can see at the title. Guys, ay gagawin natin ay unboxing mystery box. Ako daw ay mukhang paa. So, yun. Mag-unboxing tayo ngayon ng mystery box. So, i-unbox na natin siyang yun. Bago natin simulan tong video na ito, huwag niyo kalimutan mag-like, click the subscribe button, and hit the notification bell para lagi na kayo update sa ating panibagong video. So, nabili ko to. Siya. So, nabili ko to. May 25 o 26. Basta. Na-order ko siya. Tapos, na-receive ko siya guys is May 29. So, napakabilis lang. So, bubuksan na natin to dahil naku-curious lang ako kung anong laman nito. Muna natin buksan to. Paano laman ito? Ayaw na natin para makita niyo. Nakalang ko muna akong gunting. So yun, nandito na yung gunting. Kasi gunting na natin ito. Gugupitin muna natin. Ano kaya laman ito? Ito na siya guys. Nabuksan na natin. Ito lang naman guys. So, ito lang naman ang nabili. So, ito yung laman na nabili natin. Dito. Sa cellphone mo na. Ito. Pero pink pa. Ito yung nabili natin. So, try natin siya. Cellphone. Ito yung laman. Hindi ko siya nagustuhan. Hindi ko siya nagustuhan. Hindi ito ang i-expect kong makakuha ko. Ayan. Tapos pink pa color. Nice. So, ayan. Ayan. Ah. So yun guys, ito na yung pagtatapos ng video nito. So kung gusto niyo pang panibagong video, huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi na kayo update sa ating panibagong video.